Hi guys! Welcome to my vlog, and for this vlog, gagawa tayo ng usong-uso ngayon na industrial shelves, right? Yung gamit is wood and mga tubo or tube, and then yung mga elbow, T, alright? So, ganun yung mga ginagamit sa industrial, no? So, gaya nito sa picture na to, yan, papakita ko. Yan. Alright, so, nakikita nyo, yan, ganito yung kitchen namin, no? Magulo. Hindi siya organized, makalat. Ayan. So, yan yung shelves ko ngayon, pansamantala. Alright, so hindi ko pa kasi nagagawa. Ayan. For example, ito, yung mga tinabas na, ito, kinuha ko lang to, hiningi ko lang sa glass and aluminum. Ayan, fabricators yan. Hiningi ko lang yan, nilagay ko dyan, then pinatong ko itong kahoy. Alright. So, dito, gagawin natin is tatanggalin natin itong shelves na to. So, hindi na natin kailangan yan. Then, i-install tayo dito ng panibago, right? O yung industrial shelves na tinatawag. Yan, so ito yung mga kailangan natin tubo para dun sa industrial shelves natin. Okay, discuss ko lang, no? So, dito, itong tubo na to na may thread is may nabibili na yan sa mga hardware. Alright? So, ayan. Ito yung size na gagamitin ko, 1x12. So, ang haba nito is 12 inches. Okay? So, ang diameter niya is 1. Okay? So, malaki yung tubo na ginamit natin kasi medyo mabigat yung kahoy na ilalagay natin, which is yakal. Okay? So, yung yakal na yun is binigay lang sa akin or pinamana lang sa akin nung biyanan ko. Okay, so yun yung mga galing sa lumang bahay. Okay, so pinapalinis ko lang or pinapatabas ko pa dun sa sash factory para magandang tingnan. Okay. So itong tubo na to, ayan, may thread. Okay, para mag-connect dun sa elbow or sa T. And then itong flange, stainless to eh. Okay. So binili ko rin lang to sa stainless fabricator. Okay. And then pina-weld ko. Wala kasi ako makitang flange na may thread na pwedeng pumasok dito. So ginawa ko na lang is wineld ko na lang sa loob. Okay. Sa loob para malinis tingnan. Okay, walang welding spots dito sa labas. Okay. So ayan, nabuo na natin ano. Ayan. Ito yung T, elbow. Okay. And so yan yung magiging frame ng industrial shelves natin. And after that, ayan, pipinturahan natin siya ng primer. Okay, bumili rin ako ng primer spray and flat black, right? Ayan. So pipinturahan natin ng black.
So, ayan na guys, no? Tapos na yung project natin, no? In just 2 days, yan. Nakompleto na natin yung materials, tsaka yung pag-labor natin sa ginawa natin project. Yan. Yan yung tinatawag na industrial, di ba? Industrial shelves. Yan. Gamit is yung tubo, steel tube, tsaka wood. Yan. Yung wood na ginamit natin is yakal. Alright? And then, papakita ko sa inyo mamaya dito sa end ng video yung mga ginamit nating materials. Ayan. So, lalagay ko yung price para may idea kayo kung magkano. So, medyo mahal. Okay? Medyo mahal ang materials. Okay? Lalo na yung mga flange. Ito, stainless flange kasi yan. Wala akong makita nung galvanized lang. So, medyo mahal yan. Papakita ko na lang yung price. So, thank you for watching guys. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. And please don't forget to subscribe to my channel para sa mga kung ano na pang videos na i-upload natin dito sa channel na to. And thank you for supporting me guys. Ayan. So, nakita nyo, laki na ng pinagbago, no? Yung dating shelves natin dito. Pinapalitan na natin ng mas maganda at mas modern looking na shelves yan. Kaya nyo rin gawin sa bahay yan. Thank you for watching guys, and then this is Ken Manalo TV. Bye-bye.